Yan mga Oragon, dito tayo dadaan sa Paseo de Rojas sa may dire-diretso tayo ng Skyway para pagbaba natin na nasa Terminal 2 na tayo. Alright, samahan nyo ako mga Oragon. Ayan, nandito na tayo sa may Makati Avenue. Kakanan tayo dyan sa Paseo de Rojas. Ayan. Alright, dito nakakanan na tayo mga Oragon. Dito sa may Paseo de Rojas, dire-diretso lamang po tayo ng Pasong Tamo. Tapos akit po tayo mga Oragon doon sa Skyway. Ayan. Ayan mga Oragon, medyo matraffic dito ng konti kasi yung mga stoplight dito sunod-sunod mga Oragon sa Paseo de Rojas hanggang doon sa may sa dulo po nito. Ayan, alright. Go go go. Ayan. Naka-go signal tayo. Sana mapo tayo doon sa go signal. Oh, shout out motor. Rider, shout out sa iyo, kaibigan. Huwag ka nang lilingon-lingon, baka madulas ka. Basta ang kalsada, ingat-ingat sa pag-motor. Kaibigang rider. Ayan. Alright, dito tayo sa Paseo de Rojas, Makati City. At susunduin natin sila doon sa airport. Ayan, alright. At ito, nandito tayo sa may Sidinio Street at sa may stoplight po, kanto ng Paseo de Rojas. Ayan, go go go. Sidinio Street, Makati City. Paseo de Rojas corner, Sidinio. Ayan, alright. Lagpas na tayo ng stoplight. At saka panibagong stoplight na naman. At hindi pa nakakalayo, panibagong stoplight na naman. Ayan, talagang ganyan dito sa area na to mga Oragon. Puro stoplight na lang. Pero pag nakapasok na tayo ng Skyway, tuloy-tuloy na naman yun. Hindi naman siguro magtatagal yung traffic na yan. At ang lapag ng eroplano nila 11:20 ang lapag ng kanilang eroplano, kaya medyo maaga-aga pa naman. Nasa 10:38 pa lang ng umaga dito sa atin sa Pilipinas. Ayan, alright. Nandito na po tayo sa Ayala Avenue, corner Paseo de Rojas. Ayan, tumatawid na po tayo ng Ayala Avenue. Alright. At dire-diretso lang po tayo hanggang doon sa pinakandulo nito at kakanan tayo sa dulong-dulo. Alright, stoplight na naman. Sana go go go. Sana hindi umabot ng pula. Ayan, sa De La Rosa stoplight. Go go go. Ayan. Tama-tama, nakago siya. Dire-diretso. Ayan, mga riders, ingat sa pagmamanyo dahil madulas ang kalsada, basang-basa sa ulan. Ayan, si ate ang ating na bikers. Ingat. Ayan, stoplight na naman. Talaga naman sunod-sunod ang stoplight dito. Ayan, alright. Mayroon pa siguro mga 5 stoplight yan. Go go go. Ingat ate, ang ating ate na rider. At masipag si ate na. Ayan, alright. Dire-diretso lang po tayo hanggang doon sa may Arnaiz Avenue, kung saan tayo kakanan at papunta tayo ng Skyway. Ayan, stoplight na naman dito sa may Gamboa, corner Paseo de Rojas. Alright. Ayan, nakaguna tayo Gamboa Street. Lalagpas na tayo ng Gamboa Street, corner Paseo de Rojas, Makati City. Ayan, alright. Malapit na tayo sa Arnaiz para kakanan tayo papunta ng Skyway. Ayan, Buenavide sa stoplight na naman. Ayan, abante na naman stoplight na Buenavide Street, Makati City stoplight. Ayan, alright. Kakanan na po tayo dito sa Arnaiz Avenue papunta ng Skyway. Sa Skyway Stage 3. Tuloy-tuloy po yung Skyway na yan papunta doon sa airport. Ayan, dito na po tayo sa Arnaiz Avenue. Alright, ayan mga paps, sa Arnaiz Avenue na tayo. Sa mga hindi pa nakakadaan dito, ito po ay dire-diretso na aakyat na po tayo doon sa may Skyway pagkatapos ng isang stoplight.
Dito po ay hindi masyado matraffic kasi papakyat ng Skyway, medyo mahal yung Skyway. Ayan mga paps, ayan mga Oragon. Alright, dito tayo kasi matagal ang traffic light dito sa may bago umakyat ng Skyway. Ayan. Alright, nandito tayo sa may Kimpel Building. Kimpel Building, Arnaiz Avenue or yung tinatawag na Pasay Road, Makati City. Arnaiz Avenue or Pasay Road, Makati City. Ayan. Shoutout sa driver ng Bios at nakaparada. Paparada siya doon, hindi natin alam kung anong hantayin niya bagong taon. Alright, nandito na tayo sa may malapit sa Skyway. Ayan. Go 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 mga rider, go! Amorsolo stoplight, Amorsolo corner Paseo de Roas. Ayan, nakakit na po tayo sa Skyway mga paps, mga Oragon. Bago umakyat, mayroong mga lubak dito. Ayan, alright, lubak-lubak. Shoutout sa guard ng Skyway. Nakatulala. Ayan po, nandito na po tayo sa Skyway, papunta ng airport. Ali kayo mga kasama, mga kaibigang vlogger, OFW, mga vlogger dito sa Pilipinas, mga vlogger sa Bicol, mga Oragon vlogger, mega love shoutout sa inyo. At sa lahat ng ating mga kaibigan sa Kuwait, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nandito na po tayo, papunta na po tayo ng airport, nasa Skyway na po tayo sa ngayon. Ayan, kung makikita mo yun, yan po ay tinutumbok natin ay Pasay City. Alright, sa Pasay City po sa may airport tayo pupunta. Alright, at may live shoutout po sa inyo lahat at mag-iingat po tayo doon po sa mga kaibigan nating riders. Shoutout po sa inyo lahat, ingat po sa pagmamaneho. Alright, at samahan nyo po ako hanggang doon sa airport. Mamaya tingnan nyo po kung hanggang saan tayo aabot. Ayan mga Oragon, nandito pa rin tayo sa Skyway at patuloy tayong naglalakbay papunta doon sa may airport, doon sa Terminal 2 kasi Philippine Airlines yung kanilang sinakyan. Terminal 2 tayo pupunta. Pag sa Terminal 1 kasi napaka-traffic doon guys, marami kasing aeroplanong umaalis doon at bumababa. Dito sa Terminal 2 parang exclusive siya sa flag carrier ng Pilipinas, ang Philippine Airlines. Ayan. Alright, tuloy-tuloy lang po tayo, ingat po tayong lahat. Alright mga Oragon, dito na tayo sa may Pasay pero malayo pa tayo sa airport. Ayan, nasa may Villamor Airbase na tayo sa Pasay City. Ayan mga Oragon, alright, ingat po sa pagmamaneho sa lahat ng mga drivers and riders. Ayan, ang bilis ni Kuyang Toyota kasi galing sila sa baba. Ayan, alright, medyo maulan at basa yung kalsada, ingat po sa pagmamaneho. Ayan, nandito na po tayo sa NAIA Expressway, yung Ninoy Aquino International Airport Expressway. Alright, medyo volume yata yung sasakyan. Alright. Ayan, nakikita nyo po medyo madilim, maulan yata sa part na yon, yung papunta sa ating tinitirhan. Ayan, lumiko na po tayo, nasa Villamor Airbase na po tayo. Villamor Airbase, Pasay City. Ayan, alright, shoutout sa camera. Ayan, nandito na po tayo sa may Villamor Airbase, Pasay City. Medyo tumatagilid yung ating camera guys. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Medyo hinahawakan natin yung camera.
Yahoo! Traffic! What happened to this world? Going to Terminal 2 and Macapagal Boulevard, traffic. Oh no, malilate tayo sa sundo natin. 30 minutes na lang, darating na sila. Malayo-layo pa yung ating lalakbayin. Nandito pa lang tayo sa may Villamor Air Base, sa tapat ng terminal, malapit sa Terminal 3. Hindi pa tayo nakakarating ng Terminal 3 and 4. Oh my goodness, what's happened to this expressway? This is a expressway or what? Ayan, at naubos tuloy yung English ko ron, mga Oragon. Ayan, medyo matraffic talaga mga Oragon. Ayan, mahaba talaga ang traffic kasi dito tayo, malayo pa yung toll gate. Oh no, traffic hanggang doon sa toll gate. Nandito na po tayo sa may tapat ng New World Hotel. Medyo malayo-layo pa yung pupunta natin. Sa tapat pa lang po tayo ng New World Hotel at ng Terminal 3 and 4. Oh my goodness, what happened to this toll gate? Para tayong nasa boundary or nasa border ng isang bansa. Ang bagal naman ng traffic. Ayan, alright, tiis-tiis lang at papasaan pa at matatapos din yan. Shoutout sa Belmont Hotel. Ayan, time check is 10:55, 25 minutes. Kailangan ay nandoon na tayo sa airport kasi sabi ng aking susunduin, darating daw sila mga 11:20 or lalabag ang kanilang eroplanong sinasakyan ay mga 11:15, something like that, at nakakalabas daw sila ng airport mga 11:20. Ayan, alright, gumagalaw din ng konti, medyo bumilis ng konti sila. Ayan, hanggang dito na lang po muna yung ating video kasi napaka-traffic, napakahirap naman dito ng sitwasyon sa may hindi ko alam kung ano nangyari dito, bakit ganito ka-traffic dito sa toll plaza na ito. Ito po ay papunta ng Macapagal Boulevard at saka ng Cavite, punta ng Terminal 1 and 2. Ayan, bakit napakaraming sasakyan sa oras na ito. It's Friday time, kaya siguro ganito nangyari. Friday, ipon na naman volume ang sasakyan. Talagang ganito pag sa Friday sa Pilipinas or dito sa Metro Manila, masyadong napakadami ng sasakyan. Ayan, shoutout sa guard ng PNCC or ng expressway. It's Express Bagal. Ayan, sabi niya kaliwa pero alanganin. Ayan, dito na tayo, tsagayin na natin to. Shoutout sa inyong lahat. Ayan, bye bye po. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog at maraming salamat po sa inyong suporta sa mga OFW. Ingat po tayong lahat. Bye bye.